ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paglaon o paglipas, ang pagdaan ng panahon sa buhay ng isang tao. Sa mga lumipas na panahon ay nakakabuo tayo ng mga alaala. Pero paano kung sa bawat paglipas ng panahon ay may dinadala ka pala na hindi mo masabi dahil sa takot o dahil sa respeto? Nalilipasan ka ng panahon na bitbit ang isang damdaming tinatago. Isang biyayang maituturing ng isang pagkakaibigan ay tumagal ng mahabang panahon. Dekada man ang binilang ng pangungulila sa isa't isa ay hindi ito alintana dahil sa higpit ng big kiss ng pagkakaibigan na siyang naging pundasyon ng kanilang pagmamahalan. Ating pakinggan ang pagkakaibigang umabot sa edad na 60 nang buo pa rin ang samahan. Maririnig natin ang kanilang mga pinagdaanan sa buhay nila sa mga lumipas na taon at panahon. Pakinggan ang kwento ng ating kabarangay na si Isang dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Isabella. Isang na lang po. Retired na po dito sa Amerika, 72 years old na po ako sa kasalukuyan. Ang kwento ko po ay nangyari 2 taon nang nakalipas. Pero sa Pilipinas po nangyari ang kwento nang umuwi ako dyan sa isang dahilan. Bago ko po ikwento ang lahat ay ipapakilala ko muna ang aking mga kaibigan. Si Mona po ang aking best friend. Bata pa kami ay para na kaming magkapatid. Walang nakakapaghiwalay sa amin. Maliban nga lang po noong umalis ako noon papunta sa Amerika. 71 na si Mona noong nangyari ang kwento. Mas matanda siya sa akin ng 1 taon. Si Mona naman po ay may sobrang ka-close na lalaki, si Atong. Sa totoo lang ay nagkaroon ako ng lihim na paghanga kay Atong noong kabataan namin. Pero kinalimutan ko din dahil nga sa iniisip ko na baka makasagasa ako ng damdamin. Eto kasing si Mona, sa tuwing tatanungin ko kung may namamagitan sa kanilang dalawa ni Atong, laging sagot ay wala daw, pero iba ang nakikita ng mata ko dahil nga sa sobrang close sila. Dahil naman doon ay itinuring ko ding kaibigan si Atong. Madalas magkasama sina Mona at Atong kahit na kami ang mag-best friend. Pero hindi naman po ako nagsiselos dahil sa katunayan ay masaya ako para sa kanilang dalawa kahit na hindi nila aminin. Papa Dudut, kahit na noong umalis ako ay walang palya kaming nagkakatawagan ni Mona at kalaunan nga po ay nagkaroon ng video call na talaga namang ikinasaya namin. Kasi nagkikita na kami. Ganon ang naging buhay namin mula nang umalis ako. Ang magtawagan para magkabalitaan. Kinuha po kasi ako ng kapatid ko noon para sa Amerika magtrabaho. 30 years old pa lamang po ako nang umalis sa Pilipinas. Kaya sa loob ng mahigit 4 na dekada ay puro boses at video lang ang komunikasyon namin. Noong magretiro ako sa edad na 60 ay binala kong bumalik talaga ng Pilipinas. Pero hindi ko po alam kung ano ang mga balakid at hindi ako makauwi-uwi. Hanggang sa isang malalim na dahilan ang magpapauwi sa akin. Nang magkasakit si Mona, hindi na ako nakapaghintay makabalik, kaya dahil matagal-tagal pa ang pagbabalik ko ay hindi ko na sinekreto at sinabi na agad kina Mona at Atong. Isang! O Mona, huminahon ka. Ayan tuloy at naubo ka na. Kasi naman, alam mo naman kung gaano ko kinasasabi ka ng tawag mo. Pero huwag ka masyadong kumilos at baka makasama sa'yo. Ay hindi, ayos lang ako. Ay nandito pala si Atong. Eto siya. Magandang araw, Isang. Ato,
mabuti naman at nandiyan ka at may kasama si Mona. Naku, araw-araw nandito yan. Minsan nga naguguluhan ako kung nandito ba ako sa bahay o nasa kanila. O yan, baka maubo ka na naman yan. Hindi, masaya lang talaga ako at kausap ko ang dalawang mahalagang tao sa akin. Hindi ba, Atong? Ha? Oo naman. Mahalaga ka din naman sa amin. Totoo yan. Ayan ha, pinaiiyak ninyo ako. Hindi ka namin pinapaiyak. Ano ka ba? Oo nga. Kasi naman, nakakaiyak ang sinasabi ninyo. Mabuti pa, ibahin na natin ang usapan. Ay mabuti pa nga. Kumusta ba kayo dyan? Naku, eto. Medyo may lagnat pa rin, pero pawala na. Mabuti naman kung ganon. Alagaan mo yung sarili mo, ha? Naku, wala na nga akong panahon na maalagaan ang sarili ko. Ha? Bakit naman? Kasi lahat ng oras ng pag-aalaga, inako na lahat ni Atong. At hindi ako mapapagod mag-alaga. Salamat, Atong, ha? Karangalan at kaligayahan ko ang paglilingkod kay Mona. Napakalalim naman ang sinabi mo. Wala ka pa rin talagang pagbabago. O diba naaalala mo kung ano si Atong noon pa? Hindi talaga nagbabago yan. Isa lang ang tanging ipinagbago niyan. Ha? Ano naman pinagbago ko? Mas lalo pang bumait. Ikaw talaga, Mona. Palagi mo na lang ako binibiro. Totoo naman ang sinasabi ni Mona. Kahit wala ako dyan, alam kong sobrang kabaitan mo. Totoo yan. Nako, makaalis na nga at napagtutulungan na ako ng magkaibigan. Oy, hindi Nagsasabi lamang ako ng totoo. Oo nga naman. O siya, sige na. Ibahin na uli natin ang usapan. Oo nga, kanina mo pa kami kinukumusta. O ikaw isang ang kumusta riyan. Maayos din naman ako dito. Malungkot pero makausap ko lamang kayo masaya na ako ulit. Ganon din kami. Oo, lalo na itong si Mona. Gaya ngayon. Ayan sobrang masaya na naman. Para kang gamot kasi napapalakas mo si Mona. Talaga ba? Oo, mahal na mahal kanyang kaibigan mo. Syempre, mahal na mahal din kita, Mona. Ayan, paiiyakin nyo na naman ako. Bagong usapan na at baka lumungkot pa itong babaeng ito. Sige, may ibabalita ako. Pero gusto kong huwag kayo masyadong magsaya, ha? Balungkot ba yung balita mo? Hindi naman, masaya ito. Pero relax ka lang, ha? Ay naku, lalo kong kinakabahan sa balitang yan Huwag mo na kaya ibalita, Isang, para hindi kabahan si Mona. Ay hindi na ako kakabahan. Pangako? Oo, pangako. Sabihin mo na Isang. Mas matagal na tayo makakapagkwentuhan. Ay hindi ko maintindihan. Mona, Atong, ako'y uuwi na dyan. Talaga? Sabi na huminahon. Ay mahinahon ako! Isang totoo ba yan? Magkakasama na ulit tayo? Oo, kaya nga konting hintay lang at nandyan na ako. Kailan ba yan? Inaayos na ang mga papeles. Basta kaunting hintay na lang. Papadudot, tuwang-tuwa si Mona sa binalita ko. Sa totoo lang ay pareho lang kami ng nararamdaman. Sabi ko nga nung magretiro ako ay matagal ko nang gustong bumalik sa Pilipinas. Ewan kung anong pumipigil sa akin pero sa wakas ay makakauwi na ako. Medyo pangit ang dahilan kaya napagdesisyonan kong umuwi. Kasi nga dahil sa pagkakasakit ni Mona. Pero sabi ko sa sarili ko ay sige na rin at tutulungan kong maging maganda ang pakiramdam ng kaibigan ko at matatapos na din ang kalungkutan ko. Nasa Amerika na lahat ng kamag-anak ko pero alam mo naman sa Amerika. Hindi tulad sa atin na isang lakad o isang jeep mo lamang may mapupuntahan ka na. Halos magkakalayo kasi kami sa Amerika. Isa pa ay may mga sari-sarili na silang pamilya kaya medyo paminsan-minsan na lamang kung magkita-kita kami. Pero naisip ko na bago ko umuwi ng Pilipinas noon ay babalik na ako. Hindi na ako mag-iisa. Pasensya ka na sana sa akin kasi medyo nagsisentimiento ako, Papadudot. Dala na lang siguro ito ng edad ko. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng pagbabalik ko. Nagulat ako, Papadudot, kasi ang dami nilang sumundo sa akin sa airport. Alam mo yung mga very Pinoy na halos buong pamilya ang maghahatid at magsusundo sa airport. Namiss ko yung ganon.
Nakakatuwa na sa airport pa lamang hanggang sa jeep na sasakyan namin pauwi ay ang dami na naming agad na pagkwentuhan. Yun nga lang, wala si Mona dahil sa bahay na lang siya naghintay. Pero si Atong ang nagmaneho ng jeep na ipinagsundo sa akin. Napakadaming kwento at tanong ng mga kamag-anak ni Mona pero si Atong ay napakatahimik. Hindi ko alam kung anong dahilan, dahil ba sa nagmamaneho siya o baka nahihiya. Hindi ko matansya. Pero nung mag-stop over ay nagkaroon kami ng pagkakataon ni Atong na makapagkwentuhan. Isang, itong tubig oh. Salamat ha. Sigurado ko bang yan lang ang gusto mo? Ibibili kita ng kape. Eh wag na. Nakapagkape na ako sa eroplano. Baka masobrahan naman ako. Baka kain. Busog pa din ako. Sige, sabihin mo lang kung may kailangan o gusto ka ha. Oo, salamat Atong ha. Nasa na pala sila? Eh sila Mina nagpunta dun sa may mini park. Magpapapicture daw sila. Naku, oo nga. Kahapon pa nila pinagkukwentuhan yun. Alam mo na, minsan lang kasi sila makalabas ng probinsya natin. Ang sarap naman pakinggan ng pagkakasabi mo na probinsya natin. Ay, tanggap pa kaya niya ako? Nino? Ng probinsya natin. Oo naman. Doon kayo pinanganak, kaya sa tuwing babalik ka doon, anak ka pa din ng probinsya. Salamat ha. Saan? Eh, nakakagaan ng loob na marinig ang sinabi mo. Totoo naman ang sinasabi ko. Iba na siguro ang itsura ng lugar natin, ano? Ang dami na sigurong nagbago. Merong mga nagbago, pero halos parang ganun pa din naman. Pinipilit ng mga taga-lugar natin na mapanatili ang probinsya gaya ng dati. Kaya wala pa rin masyadong polusyon. May mga poso pa rin. Masaya pa din sa pagtatanim at pagsasaka ang lahat. Pati mga bagong henerasyon, sanay sa buhay probinsya. Ako kaya? Nako, tutulungan ka namin ni Mona para maalala mo ang kabataan natin. Oh, eh bakit parang bigla kang sumeryoso? Ha? Atong, kahit ilang dekada tayong hindi nagkita, kilala pa rin kita. Kalimutan mo na. Baka may iba ka pang gusto ipabili. Atong, wag mong baguhin ang usapan. Bakit parang bigla kang sumeryoso? Naisip ko kasi si Mona. Oh, ano si Mona? Huwag ka sana mabibigla. Ano ba ito? Ano ba yung sinasabi mo? Lalo ako kinakabahan. Ano ba ang tungkol kay Mona? May malubhang sakit si Mona. Malubha? Oo. Isang may taning na ang buhay ni Mona. Ano? Kumalma ka sana. Ano ba yung sinasabi mo? Ayoko kasing mapuno ng maraming tanong ang isip mo pag nakita mo si Mona. At kung makita mong araw-araw ay humihina na siya. Kaya kahit nagdadalawang isip ako, kinailangan ko sabihin sa'yo. Hindi iba ang tingin nyo sa isa't isa. Kahit nagkalayo pa kayo, hindi naputol ang pagmamahalan nyo. Diyos ko, ano ba ito? Isang, may pakiusap sana ako. Ano yun? Hindi alam ni Mona ang kalagayan niya. Kaya wag sana nating ipakita sa kanya na nalulungkot tayo. Kasi mag-aalala yun. Magtatanong. Si Mona. Isang, Oo, sige. Ililihim natin sa kanya. Pasasayahin natin siya. papasayahin natin siya. Tapos ikaw umiiyak dyan. Kalmahin mo ang sarili mo. Uminom ka muna ng tubig. Eh, kailan niyo pa ba nalaman? Noong una pa lang, kinausap kami ng doktor tungkol sa kalagayan niya. Nung una pa lang, tinaningan na siya. Matagal na pala ang sakit niya. Hindi lang ipinapakita ni Mona. Tinitiis pala niya kapag sumasakit ang katawan niya. Mona, ano ba nangyari sa'yo, kaibigan ko? Isang, kumalma ka na. Baka makita ka pa ng iba. Iilan lang sa kanila ang nakakaalam ng kalagayan ni Mona. Hindi ba alam ng lahat? Hindi. Napagdesisyon ng huwag na munang sabihin sa iba. Baka kasi makitang malungkot yung mga nakakaalam. Lalo lang mag-aalala si Mona. Pinapangako ko. Lalakasan ko yung loob ko. Hindi ako magpapakita ng lungkot sa harap ni Mona. Salamat. Alam mo bang napakasaya niya nung magsabi ka na uuwi ka? Sa totoo, gusto niyang sumama sa pagsundo sa'yo. Kaya inilihin na lang din namin sa kanya na ngayon na ang uwi mo. Kasi siguradong magpupumilit yun. Kahit masama ang pakiramdam niya. Ikumusta na ba siya ngayon? Hindi ko masasabi. Dahil darating ka nga.
Hindi na naman siya nagpapakita ng panghihina. Ewan, baka tinitiis na naman niya. Baka naman meron pang magagawa. Baka naman pwede pa siyang gumaling. Sa ngayon, yun pa lang ang sinabi ng doktor. Ayaw din naming mawala ng pag-asa. Salamat Atong sa pag-aalaga mo kay Mona ha. Hindi mo kailangan magpasalamat. Gaya mo, mahal ko rin si Mona at gagawin ko ang makakaya ko para sa kanya. Salamat. Salamat. Papa Dudut, maski sa mga kamag-anak ni Mona ay hindi ako nagpahalata na alam ko na ang kalagayan niya. Pinilit kong itago, masakit pero para kay Mona ay gagawin ko. Noong oras na yon, sa unang pagkakataon ay maglilihim ako sa kaibigan ko. Nalaman ko na din po ang sakit ni Mona pero hindi ko na lamang po idedetalye. Matapos ang pahinga ay bumiyahe na uli kami papunta kay Mona. May isang kamag-anak roon na nakapansin sa bigla kong pagtahimik. Alam kong alam niya na kung bakit biglang nagbago ang kilos ko. Hindi kami nag-usap pero niyakap niya na lamang ako na ang ibig sabihin ay dumadamay siya sa kalungkutan ko. Nang magkita kami ni Mona ay pinilit kong harapin siya ng masaya. Pero nauna po siyang umiyak kaya hindi ko na din napigilan ang sarili ko at napahagulhol na lamang ako. Nagbiro pa si Mona habang umiiyak na yung iyak ko daw ay parang bumawi sa ilang dekadang hindi pagkikita. Saka siya tumawa. Ako naman ay hindi ko alam kung tatawa din ba o itutuloy ang pag-iyak, Papa Dudut. Inausap ko na ang pinsan ni Mona na si Mina na doon na muna ako titigil sa bahay ni Mona para maalagaan siya. Masaya si Mina sa desisyon ko. Kakasabi ko pa lamang ng plano ko kay Mona, ang dami na agad niyang mga gustong gawin. Nalaman ko rin na matagal nang lumipat sa katabing bahay si Atong para mas malapit siya kay Mona. Iniwang kami nila Mina at ng ibang kamag-anak ni Mona para magkaroon kaming tatlo ng oras para sa isa't isa. Nagkamustahan kaming walang katapusang kumustahan. Nagtaka naman si Mona na bakit parang doon pa lang kami nagkakakumustahan ni Atong. Samantalang si Atong naman daw ang sumundo sa akin. Hindi daw ba kami nag-usap? Hindi namin masabi na nawalan na kami ng oras para magkamustahan dahil siya na lang ang pinag-usapan namin hanggang makarating sa kanila, Papa Dudut. Papa Dudut, nagsettle na ako sa bahay nila Mona. May isang kwarto pa sa kanila at yon ang pinaggamit sa akin. Kahit may sariling kwarto ay mas madalas ako sa kwarto ni Mona kahit pa natutulog siya basta nandun ako. May rocking chair na nasa kwarto niya at doon ako pumupwesto. Si Mina at ang mga kamag-anak ni Mona ay napakasaya at sobrang pasasalamat sa akin dahil doon ako tumigil. Nalaman ko na yon pala talaga ang gusto ni Mona. Ang doon ako tumigil sa kanila. Kaya pala sobrang tuwa at iyak niya. Nang sa akin na mismo nang galing ang pagsasabi na doon na muna ako sa kanya. May bahay pa po kami, hindi kalayuan kina Mona, pero kung doon naman ako titigil ay mag-isa lang din ako. Kaya naman mas mabuti na kina Mona ako. Bukod sa may kasama na ako ay nababantayan ko pa siya, Papa Dudut. Madaming nakapansin na parang ang lakas ni Mona. Hindi siya masyadong tumatayo sa kama dati pero noong dumating daw ako ay lagi na itong nagpapaalalay para lumabas sa bakuran at doon ay makapagkwentuhan sa akin. Ang daming kwento ni Mona at lahat ay mga alaala noong mga bata pa kami. Hindi pa niya nakakalimutan kahit na ilang dekada nang nakalipas. Kahit nagkakatuwaan na kami ay hindi pa din maalis sa isip ko na may sakit si Mona, Papa Dudut. Ayos ka lang ba? Oo naman. Hindi ka ba naman nahihirapan sa pagkakaupo mo dyan? Maupo ka na nga lang din at magkwentuhan na lang tayo. Huwag mo na akong alalahanin at maayos ang pakiramdam ko. Mona, sabihin mo sa akin kung may masakit ha. Siyempre naman. Naku, kilala kita. Madalas para wag akong mag-alala ay titiisin mo kahit nahihirapan ka. Saan naman ako nahihirapan?
Dyan nga sa pagkakaupo mo nga. Gusto mo kunin ko yung upuan, yung may kutsyon, para hindi matigas yung inuupuan mo. Nako, wag na. Sawang-sawa na ako sa kakaupo sa kama ko. Kaya maganda na itong matigas naman ang inuupuan ko. Oh, eto, nagdala ako ng tubig. Kulang yan. Ay, sandali, teka, kukuha pa ako. Ay, nasa banyo yung timba. Timba! Oo, hindi ba para pampaligo ang kukunin mo? Ito naman napakapalabiro. Naalala ko kasi yung mga tawanan natin noong araw. Ako lang naman ang laging tagatawa kasi puro kabiro. Aminin mo, hinanap mo din ang tawanan natin ano? Oo naman, sobra! Pero mabuti na lang at naimbento yung video call ano? Kahit malayo ka ay nagkikita tayo. Oo nga, nung una boses lang. Pero nung dumating ang video call, nagkaharap-harap din tayo kahit magkakalayo. Mabuti nga naimbento siya nang buhay pa ako. Ano ba yung sinasabi mo? Wala naman. Kasi naisip ko sina nanay at tatay na wala na. Kaya ang dami na nilang hindi naranasan. Gaya nung cellphone. Tapos yun nga, ang video call. Tigilan mo nga yan. Marami pa tayong mararanasan. Makapunta pa kaya tayo sa buwan? Ano? Biro lang. Nakakainis ka naman Pero seryoso. Ano kayang pakiramdam pag nasa buwan ano? Parang langit kaya? Ay naku Mona, ano ba yung sinasabi mo? O siya, wag na nga lang ang buwan ng pag-usapan natin. Pag-usapan na lang natin ang taon. Taon? Oo. Ilang taon pa kaya tayo dito sa mundo? Ay iiwanan na kita, sige ka. Ito naman, walang pagbabago. Ang dali pa rin mainis sa akin. Sige na, iba na lang ang pag-usapan. Ano ba ang gusto mong pag-usapan? Ikaw, may nararamdaman ka ba? Ay natural. Pag wala na akong naramdaman, ibig sabihin wala na ako dito sa mundo. Mona naman pambihira ka. Biro lang uli. Sige na, iba na lang. Pag-usapan na lang natin ang mga hiling ko. Hiling? Oo, may 3 hiling ako. Kasi gusto ko maranasan uli yung mga masasayang nangyari sa atin noon. Sana mangyari uli ngayon. Ano ba yung mga hiling na yan? Una, gusto kong makasakay uli tayong dalawa sa Ferris wheel. Ferris wheel? Oh, wag mong sabihin na nakalimutan mo na kung ano ang Ferris wheel. Hindi naman. Siya sige. Ano ba yung pangalawa? Pangalawa, gusto kong ulitin natin nila Atong yung pagkakamping sa bundok. Camping? Siya sige. Ano ba yung pangatlo? Yung pangatlo, sasabihin ko na lang kapag natupad na yung unang 2 hiling. Ito naman, may pa-secret-secret pa. Ay basta, Bakit yun ang gusto mong maulit? Sa dinami-dami na masasaya nangyari sa atin noon Bakit 3 lang? 3 lang. Kasi pinili ko yung talagang memorable. Bakit yung Ferris wheel? Kukwento ko na lang kapag nangyari na. Ito naman, masikreto ka na ba ngayon? Hindi Basta mas masarap magbalik tanaw pag nandun na tayo. Siya, sige. Naaalala mo ba nung bumili tayo ng inihaw na baboy? Tapos pauwi, hinabol tayo ng aso. Ay, oo, napakalayo na tinakbo natin. Sabi ko na kasi sa'yo, ihagis mo na yung hawak mong inihaw na baboy Ayaw mo pa, ayan tuloy. Ay kasi naman sayang. Di ba nga nung hinagis mo, tinigilan na tayo ng aso. Ang gusto niya lang pala yung inihaw na baboy. Akala ko pa naman nagagandahan siya noon sa akin. Papa Dudut, habang nagtatawanan na naman kami ay hindi ko namalayan na umiiyak na naman pala ako. Kaya ayon naapektuhan si Mona. Kaya ang palusot ko ay naiyak ako dahil sa sobrang namis ko ang masasayang araw noong bata pa lamang kami. Naniwala naman si Mona at sinabing siya din daw minsan kapag naaalala niya ay naiiyak siya. Kasi ang lakas daw namin noong mga panahon na yon. Hindi daw tulad ngayong mga matatanda na kami.
Ang dami ng hindi kayang gawin. Papa Dudut, kahit ganon ang nangyari sa kwentuhan namin ay hindi naalis sa isipan ko ang mga hiling ni Mona. Sinabi ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat ng paraan para matupad ang mga kahilingan na yon. Nagtanong-tanong ako sa paligid kung may nagagawing peryahan sa lugar namin o kahit medyo malapit sa lugar namin. Gusto kong dalhin si Mona doon at iparanas muli ang pagsakay sa Ferris wheel. Napakaswerte naman, Papa Dudut, dahil hindi kalayuan sa amin ay may peryahan. Kaya isang hapon ay niyaya ko si Mona. Nang malaman niya na sasakay kami ng Ferris wheel ay parang bigla siyang lumakas. Parang nawala ang panghihina niya at ang ngiti niya ay parang naalala ko ang dalagang si Mona. Yung matamis na ngiti niya noong kabataan namin. Parang doon ko lang ulit nakitang nagbalik ang parehong ngiti niya noon, Papa Dudut. Kaya kinabukasan mismo ay nagpunta kami ng peryahan. Hinatid kami ni Atong at nagpilit talaga siya na siya ang maghatid sa amin para daw nandun siya para sa amin. Masaya naman din si Atong nang nakita niyang sobrang saya ni Mona, Papa Dudut. Baka pwede na akong maglakad. Mamaya na. Malayo pa tayo sa Ferris wheel. Oo nga. Hayaan mo na ako magtulak nitong wheelchair. Bakit ba kailangan pang naka-wheelchair? Nakakalakad naman ako. Pero mapapagod ka. Kaya mabuting nandyan ka. Baka isipin doon na kasama kong isasakay sa Ferris wheel itong wheelchair. Ay naku, ikaw talaga. Hindi naman nila iisipin yun. Oo nga. Ikaw lang nag-iisip yan. Hindi ko iniisip yon. Ang iniisip ko, kung kasama sa Ferris wheel itong wheelchair, ang tawag doon, Ferris wheelchair. Ikaw talaga, Mona. O ayan na. Malapit na tayo sa Ferris wheelchair. Itong dalawang ito. Sandali. Bibili ako ng ticket. Oh, eto ang pera. Hindi na. Magkano lang naman yun? Sigurado ka? Oo naman. Sandali lang. Napakabait talaga ni Atong. Totoo naman. Kaya nga nung umalis ako papuntang Amerika, hindi ako masyado nag-alala kasi alam ko na nandyan si Atong at hindi kanya pababayaan. Oo, laging nandyan si Atong. Ikaw ba nung mag-isa ka sa ibang bansa? Kumusta ka? Ayun syempre malungkot. Ang daming dahilan ng lungkot ko. Una, mag-isa ako doon. Pangalawa, yung mga maiiwan ko sa Pilipinas. At syempre, malalayo ako sa inyo. Paano mo nilabanan ang lungkot? Ayun, kaya 2 beses sa isang buwan ako tumatawag para kahit boses lang naririnig ko kayo. Nung mauso nga ang video call, ayun kahit paano nawala na yung lungkot ko na hindi ko kayo nakikita. Pero syempre, iba pa rin talaga yung magkakaharap tayong tatlo. May mga naging kaibigan ka ba roon? Siguro parang kaibigan ko na rin sila. Pero parang mas katrabaho ko lang sila Sa trabaho lang kami nagkikita-kita madalas. Puro busy pa kami. Pagkatapos sa trabaho, yun, kanya-kanya na. Nakakalungkot naman marinig yan. Pero okay lang naman kasi unang-una, wala namang makakapalit sa pagkakaibigan natin. Di ba? Kung sa bagay. Pero kung nagkaroon ka ng best friend mo doon, hindi naman ako magseselos. Kasi alam ko, kahit anong mangyari, hindi na maaalis ang pagiging mag-best friend natin. Oo naman. Hindi ka ba nagkaroon ng kasintahan doon? Hindi. Tsaka kung magkaroon man ako, hindi ba dapat ikaw ang unang makakaalam? Oo nga. Pero bakit wala kang naging kasintahan doon? Wala Wala yung katangian na hinahanap ko sa isang lalaki. Teka, alam mo kahit noong bata tayo, hindi ko na itanong yan sa'yo. Ang alin? Kung ano nga ba ang katangian na hinahanap mo sa isang lalaki? Eto na ang ticket. Si Atong. Ha? Ibig kong sabihin, nandiyan ka na pala. Oo, eto na ang ticket nyo. Bakit dalawa lang? Oo nga. Hindi ba ang hiling ni Mona kayo lang dalawa? Kaya hahayaan ko kayo para makapagkwentuhan ng maayos. Tara na, aalalayan kita Mona. O, dahan-dahan ha. Salamat. Mauna na akong mauupo ha. Sige. O Mona, sigurado kang okay ka. Oo naman. Walang
kasing okay. Oh, kumusta ang pwesto mo? Maayos ka na ba? Hindi ka ba nahihirapan? Hindi. O siya, mag-enjoy kayong dalawa ha. Hihintayin ko kayo rito. Oh, humawak ka sa akin ha? Bakit parang ang tagal ng ikot? Nagpupuno pa. Isa-isang sinasakay ang mga nakapila kaya mabagal talaga. Ay oo nga pala. Halatang ang tagal ko nang hindi nakakasakay ng Ferris wheel. Siya, kumapit ka ha? Naaalala mo ba dati? Nung umikot na ng mabilis ang Ferris wheel, tapos itinaas ko ang kamay ko. Galit na galit ka kasi baka mahulog ako. Oo, hindi ko makakalimutan yon. Tapos tawa ka pa ng tawa. Aminin mo, nung umuli tayo, nagtaas ka na din ng kamay, hindi ba? Kaya ulitin natin yun ngayon, okay? Uy, okay ba? Sa edad natin? Natatakot ako pero sige, para sa iyo. Papadudot, ang saya-saya ni Mona noong araw na yon. Para po siyang bata na first time makasakay sa Ferris wheel. Noong napakasaya ni Mona ay magkahalo ang emosyon ko, Papadudot. Una ay masaya ako sa nakikita ko, pangalawa ay natatakot ako dahil may edad na kami, at pangatlo ay nalulungkot ako dahil sa kalagayan ng kaibigan ko. Pero dahil nga mabagal ang pag-ikot ng Ferris wheel ay doon na niya naikwento kung bakit ang pagsakay uli sa Ferris wheel ang napili niya na isa sa 3 kahilingan niya. Ipinaalala niya sa akin yung masugid na manliligaw niya na ayaw naman niya. Dahil sa kulit nito, noong magkita sila sa peryahan ay tumakbo siya para makalayo. Inila niya ako bigla papunta sa Ferris wheel para magtago. Ang swerte lang ay kakilala namin yung nagbabantay sa Ferris wheel. Kaya pinabayaan niya kaming makasakay kahit na walang tiket. Tawa kami ng tawa nung hinahanap siya nung lalaking yon. Kasi kitang-kita namin mula sa itaas na halos magkanda haba ang leg niya sa kakahanap kay Mona. Pagbaba ng sinasakyan namin ay nagtago kami sa pagyukob para hindi kami makita. Hindi ko naman masisisi si Mona na ayawan ang lalaking yon. Kasi may pagkahambog talaga siya. Pero mula noon ay hindi na kinulit ng lalaking yon si Mona. Kaya naaalala ko na kung bakit gusto niyang makasakay muli ng Ferris wheel. Kasi tawa din kami ng tawa habang nagbabalik ala-ala kami. Pagbaba namin ay sanalubong agad kami ni Atong para alalayan si Mona. Pero ang sigla ni Mona ay kapuna-puna. Parang binigyan siya ng lakas ng Ferris wheel. Nagtataka din si Atong nung pinaupunan ni Atong si Mona sa wheelchair ay nagsabi ito na maglalakad na lamang muna dahil kagagaling lamang niya sa pagkakaupo sa Ferris wheel. Pumayag na lang si Atong kasi parang iba ang kilos ni Mona. Pero habang naglalakad kami at tumatawa si Mona ay bigla itong naubo at parang nanikip ang dibdib. Papadudot, ang tuwa at saya ng araw na yon ay napalitan ng lungkot at takot. Tinakbo namin sa ospital si Mona at hindi namin alam ni Atong kung ano ang gagawin. Nung naipasok na namin sa ospital si Mona at inasikaso na siya ng mga doktor ay doon na ako umiyak. Sobrang iyak ko, Papadudot. Sinisisi ko ang sarili ko dahil ako ang nagplano ng lahat. Ako ang gumawa ng paraan para mapagod si Mona sa pagsakay sa Ferris wheel. Nagdatingan ang mga kamag-anak ni Mona at hiyang-hiya ako dahil alam ko na kasalanan ko ang mga nangyari. Pero niyakap na lang ako nila Mina at ng iba pa niyang mga kamag-anak. Sinabi nila na gusto ko lang ang maging masaya si Mona kaya hindi sila nagagalit sa akin. Parang walang humihinga sa hallway ng ospital sa kakahintay sa kalagayan ni Mona. Noong lumabas ang doktor ay kinausap kami at sinabi ng doktor na masyado lang daw nabigla ang sistema ni Mona kaya nahirapan siyang huminga. Pero sinabihan din kami ng doktor na maayos naman ang kalagayan ni Mona at hinahayaan na kaming makausap siya. Nang pumasok kaming lahat sa kwarto ay napansin ni Mona na umiiyak ang ilan sa mga kamag-anak niya. Nagbiro na naman ito na nagtanong kung sino daw ba ang namatay. Nabigla kaming lahat habang natatawa si Mona.
Pinagalitan niya pa ang mga kamag-anak at sinabihan na huwag mag-iyakan dahil wala namang namatay. Papa Dudut, balik sigla si Mona dahil sa hindi pwede ang marami sa loob ng kwarto ay naglabasan na ang lahat. Kaya ako at si Atong na lang ang pinaiwan ni Mina para bantayan si Mona. Oo, umiiyak ka rin ba? Hindi. Weh, umiiyak ka eh. Ay, nako, hindi nga. Eh bakit ganyan ang mata mo? Sige na nga, umiyak na ako. Ikaw naman kasi eh. Nahirapan lang ako huminga. Mona, sa edad natin, delikado na yon. Eh bakit? Bata pa naman tayo hindi ba Atong? Ha? O isa ka pa, bakit ganyan din ang mata mo? Pati ba ikaw umiyak rin? Paano ba namang hindi? Eh hindi ka makahinga kanina. Kasalanan ko. Oy, bakit mo naging kasalanan? Tinakpan mo ba ang ilong ko kaya nahirapan akong huminga? Ayan ka na naman sa biro mo eh. Ay bakit mo kasi sinisisi ang sarili mo? Wala kang kasalanan. Masaya nga ako sa pagtupad mo sa unang hiling ko eh. Yun na lang muna. Anong ibig mong sabihin? Kailangan mo na mas mahabang pahinga. Okay lang ako. Mona, hindi ka na pwedeng mapagod. Hindi naman ako napagod. Masyado lang akong naging excited. Kaya nagkaganon. Pero pangako, hindi na ako ma-excite para hindi na sumikip ang dibdib ko. Mona, oobserba muna ng mga doktor ang kalagayan mo. Kalagayan ko? Maayos naman ako Hindi bale sa mga susunod na araw tsaka natin pagdesisyonan ng mga gagawin. Anong ibig mong sabihin? Eh hindi mo na natin itutuloy yung mga hiling mo. Pero nangako ka, natutuparin yun. Mona, hindi mo na siguro agad-agad. Bakit? Hindi natin masasabi ang mangyayari sa mga susunod na araw. Paano kung mawala na ako? Mona! Mahiwaga ang buhay. Hindi natin alam kung kailan tayo mawawala. Mona, hindi maganda yung sinasabi mo. Eh sige, kung yan ang gusto nyo, hindi ko naman kayo mapipilit. Pero hayaan nyo akong gawin ang gusto ko. Mona! Hindi sasama ang loob ko sa inyo. Pangako yan. Mona naman eh. Ano nga ulit ba yung pangalawang hiling mo? Camping. Camping? Mona, mas nakakapagod yun. Pwede bang iba na lang? Ay hindi, yun ang pangalawa sa listahan ko eh. Ang ulitin natin yung pagkakamping sa bundok. Baka naman pwedeng sa bakuran na lang tayo mag-camping. Sa likod ng bahay. Oo, camping pa din naman yun. Magtatayo tayo ng tent. Oo nga, gagawin natin ang ginagawa sa camping pero doon na lang sa may bakuran. Para naman nating niloko ang mga sarili natin noon. Pero kasi Mona. O siya, kung ayaw nyo talaga, kalimutan na lang. Salamat. Isip ka na lang ng iba pang hiling. Di na, ayos na ako. Kalimutan na lang natin ang usapang to. Mona, huwag ka sanang magagalit ha. Oo, para sa'yo naman itong sinasabi namin eh. Alam ko. Ang dibdib ko. Mona, ano bang nangyayari? Wala. Hayaan nyo na lang ako. Sandali, tatawagin ko ang doktor. Wag na. Hayaan nyo na lang ako. Mona! Gumaling ka lang. Itutuloy natin ang camping. Talaga? Yay! Ano ka ba? Huminahon ka. Yang dibdib mo. Wala na akong nararamdaman. Okay na ako. Ha? Sigurado ka? Oo. Umarte lang ako. Isang, walang bawian ha. Itutuloy natin ang camping. Ay, oo na. Sige na. Huwag mo nang uulitin yun ha. Ang alin? Hindi magandang biro yung sumasakit ang dibdib. Naku, si Lolo naman uminit agad ang ulo. Oh, sabi mo hindi ka na masyadong ma-excite. Oo nga pala, ang pangako ay pangako. Kaya yung pangako mo rin ha? Oo na nga. Papa Dudut, wala na akong magawa. Kahit biro lang ni Mona, yung pagsakit ng dibdib niya ay natakot talaga ako ng husto. Paano kasi kung totoo sa kahiling niya yon? Naisip ko din po na maling pigilan yon habang kaya pa naming pare-pareho.
Opo Papa Dudut, tama din si Mona sa sinabi niya na hindi namin masasabi ang bukas. Kaya habang kaya pang gawin ngayon ay gawin na, kesa mahuli ang lahat. Kahit labag sa loob ko ay plinano ko pa din ang camping. Pero sa pagkakataon na yon ay katulong ko na si Atong sa pagpaplano. Siya ang kumausap ng mga medic na kunwari ay nagka-camping malapit sa amin. Huwag naman sana pero para kung ano man ang mangyari, kung sumpungin man si Mona ay nandun lamang sila at malalapatan kaagad ng kung anong lunas ang kalagayan niya. Nilihim namin kay Mona ang tungkol sa mga medic na isinama namin. Hindi naman nakaistorbo ang pagsama namin sa kanila kasi yung mga naka-day off ang kinausap namin at sinabing babayaran ng doble ang araw nila sa pagsama. Kaya may dalawa kaming kasamang medic. Noong nandun na kami ay nagtayo kami ng tent, gumawa ng lutuan gamit ang malaking bato. Tinuring namin na camping talaga yon dahil yon ang gusto ni Mona. Para daw katulad noong kabataan namin. Ewan ko ba kung bakit parang mali na nag-aalala kami dahil sa sobrang saya na naman ni Mona. Nakakatakot kasi na baka masobrahan na naman ang saya ni Mona. Para siyang bata na nagre-reenact pa ng mga ilang ginawa namin noong unang mag-camping kami noong bata pa kami. Atong, tulungan na kitang magtayo niyang tent. Wag na, kaya ko na ito. Ayun, naitayo ko na din naman ang tent ko ni Isang. Siguro, mahiga ka na muna sa loob. Tatawagin ka na lang namin kapag kakain na. Ano ka ba naman? Kung patutulugin mo na ako ngayon sa tent, di sana hindi na tayo umalis sa kwarto ko. Nandito tayo para mag-camping. Pero ayos lang ako dito. Hindi ko na kailangan ng tulong. Ayun si Isang, baka kailangan ng katulong sa pagluluto. O sige. Isang, anong maitutulong ko? Ayos na, naisalang ko na. Hintayin na lang nating maluto. Wala na akong maitutulong. Wala na, ayos na lahat. Ay mabuti pa magsibak na lang ako ng panggatong. Wag! Wow! Bukod sa sabay kayo, pasigaw pa talaga ha? Mabuti pa magkwentuhan na lang tayo habang hinihintay maluto yung pagkain. Mabuti pa nga. Tapos na rin ako doon sa tente. Ang saya-saya, no? Oh, wag masyado ha, yung pangako mo. Oo, hindi ko nakakalimutan yon, Lola. Malaki na rin yung ipinagbago nitong lugar, ano? Oo, maski ako nanibago. Kasi ang tagal ko nang hindi nakakapunta dito. Kailan nga ba tayo huling nandito at nag-camping? 1969 ba o 1970? 1970, naalala ko na. Kasi 18 na ako noon kaya pinayagan na ako mag-camping. Ang tagal na pala. Babalik pa sana tayo dito. Kaso biglang naging abala na si Isang noon, kaya hindi na natuloy. Kaya nga gusto kong matuloy na uli. Kasi baka mamaya may aalis na naman. Ay naku, ayoko na ng usapang aalis. Kung iisipin, ang saya natin noon, no? Parang ganun pa rin naman ngayon. Kami ni Isang nasa isang tent noon. Ikaw kasama mo sa tent si Leroy. Oo nga, si Leroy. Bakit ba hindi natin siya kinontak? Isang, wala na si Leroy. 20 taon na nung mawala siya. Ay naku, pasensya na't hindi ko naman alam. Ayos lang. Huli na rin kasi nung malaman namin. Sa Maynila na siya binawian ng buhay. Naibalita lang ng kamag-anak niya dito. Nito lang din sa akin na ikwento kaya hindi ko pa nasabi sa iyo. Pero kung nandito si Leroy, naku, isa sa makulit yun. Ay sino ba yung isa? Si Atong. Ay sandali, oy! Tumatawa ka na naman. Si Lola talaga? Tipid ko na nga sa tawa ko eh. Ay naku, palusot ka pa. Nakakatuwa kayong magkaibigan. Namiss ko ring makitang mainis si Isang eh. Kaya pala madalas mo kung iniinis. Medyo. Teka, maalala ko, hindi natin naituloy yung kwentuhan natin. Bakit nga ba hindi ka nagkaroon ng kasintahan o nag-asawa sa Amerika? Wala walang pagkakataon. Wala ka bang nagustuhan sa Amerika? Wala nga sa kanilang hinahanap ko. Ano bang hinahanap mo sa isang lalaki? Hinahanap ko pa nga
Akala mo ikaw lang ang magaling mag-joke, ha? Uy, sandali muna. Baka masobra ka na naman sa saya, ha? Naku, ang hirap ng may kasamang lolo at lola. Ay, iba na lamang ang pag-usapan natin. Mabuti pa nga. Pag-usapan natin si Leroy. Ano bang ikinamatay niya? Ay, wag na lang yan. Ayokong pag-usapan ng kamatayan. Hindi natin dapat iniiwasan ang usapan tungkol sa kamatayan. Kahit na, ayoko pa rin. Isang, dapat nating tanggapin na lahat naman tayo'y papunta doon. Ayoko na sabi ng usapan na yan eh. Si Mildred pala, umuwi ang anak dito. Oo nga raw. Bakit anak niya lang? Hindi kasama si Mildred? Oh, kumusta na kaya yun ano? Kasama ng anak niya si Mildred. Ay, ganun ba? Abay, dalawin natin minsan. Kasama si Mildred, pero abo na lang. Wala na rin si Mildred. Hindi na lang daw nagising isang araw. Ay, Diyos ko. Sinasabi ko sa inyo, ayokong i-cremate pag akong nawala, ha? Mona! Alam nyo, mabuti pa kumain na tayo. Luto na yata ang pagkain. Papadudot na patahimik kami ni Atong sa mga sinabi ni Mona. Nung nakita niyang wala na kaming imik ay siya na din ang bumasag sa katahimikan. Bigla siyang sumigaw ng kantahan na. Pinakuha niya kay Atong ang gitara, ganon kasi kami dati. Nagkakantahan kami gamit ang gitara at si Atong ang gitarista namin. Ang mga medic ay naka-standby pa din sa hindi kalayuan. Natapos ang gabi, wala namang hindi magandang nangyari, kaya masaya kaming pumasok sa mga tent namin para matulog. Sa tent namin ay mabilis nakatulog si Mona. Ako naman ay hindi dinapuan ng antok dahil kailangan kong bantayan si Mona. Alam kong napagod siya kaya mabuti na yung sigurado at gising ako anuman ang mangyari. Habang nakahiga ako ay madidinig ko ang boses ni Atong mula sa labas ng tent namin. Bahagya kong bubuksan ang zipper ng tent para tanungin kung ano ang kailangan ni Atong. Sinabihan ako ni Atong na matulog na raw ako at siya na ang magbabantay sa labas ng tent namin. Sinabi pa sa akin ni Atong na gigisingin na lang daw niya ako pag inaantok na siya para relyebo kaming magbabantay kay Mona. Umayag na lamang ako sa sinabi ni Atong. Pinilit kong makatulog para may lakas ako kapag ako na ang kailangang magbantay. Pero laking gulat ko papadudot nang tumama na sa mata ko ang liwanag ng araw. Umaga na pala. Hindi ako ginising ni Atong nang silipin ko siya sa labas ay nakita kong nagiinit na ito ng tubig para sa kape at nakapagluto na siya ng almusal. Kinausap ko sandali si Atong para tanungin kung bakit hindi ako ginising. Pero sinabi lang niya na ayos lang daw. Handa na raw ang almusal at pwede na kaming kumain. Kaya ginising ko si Mona pero ayaw magising ni Mona. Papadudot ilang beses kong tinapik si Mona noon pero hindi na siya gumigising. Inalog ko siya pero hindi pa din siya gumagalaw. Naisigaw ko ang pangalan niya at hihiyaw na sana ako para tawagin ang mga medic nang biglang magsalita si Mona. Nagulat ako nang sabihin niya na sandali lang daw at matatapos na ang panaginip niya. Mahirap daw kasing maituloy ang panaginip kapag dumilat na siya. Papadudot hindi ko alam kung magagalit ba ako kay Mona ng oras na yon. Pero kahit na umiiyak na ako ay hindi ko lang itinuloy ang galit ko. Dahil ang importante ay ayos naman siya at walang nangyari sa kanya. Nanlambot ako na naupo sa loob ng tent. Halos matulala ako sa mga nangyari. Nagulat na lamang ako nang tawagin kami ni Atong at doon ako nahimasmasan. Hindi ko na ginising si Mona, hinintay ko na lamang siyang dumilat. Ilang sandali dumilat na ito at saka bumangon sa pagkakahiga. Kahit pigil ang iyak ko ay tinanong ko siya kung ano bang nangyari sa kanya. Sabi lang niya na tandaan ko daw na mahirap gisingin ang nagtutulog-tulugan. Saka siya nagyayang lumabas ng tent. Papadudot paano kung hindi na pala siya nagtutulog-tulugan ng mga oras na yon. Kahit na anong paghahanda ang gawin ko sa mga mangyayari ay hindi talaga ako magiging handa. Parang wala ako sa sarili ko na lumabas ng tent.
Walang kaalam-alam si Atong sa mga nangyari nang biglang sabihin ni Mona na tawagin daw namin yung 2 medic sa kabilang tent para makasabay namin sa pagkaalmusal. Nagulat kami sa sinabi niya. Sa kanya inamin na papunta pa lang daw kami ay alam niya ng mga medic ang kasabay namin. Kasi ang isa pala sa kanila ay anak ng dating binibilhan ni Mona ng isda sa palengke. Natawa na lamang si Mona at hindi namin alam ang magiging reaksyon namin noon. Ang saya ng camping natin, di ba? Oo nga. Basta masaya ka masaya na rin ako. Ano ba yun? Bakit ka nakadepende sa saya ko? Dapat sarili mo ang saya mo. Masaya naman ako Para namang napipilitan ka lang. Hindi ka ba talaga nag-enjoy? Mali ang iniisip mo ha. Nag-enjoy talaga ako. Masaya ako at nabalikan natin ulit yung ganon. Kaya nga lang Kaya lang ano? Ha? Kaya lang kasi nakakapagod. Hindi ka ba napapagod? Napagod syempre. Parang dati napagod ako. Pero masaya. Ay, salamat naman kung ganon. Ano ba? Ako ang dapat magpasalamat sa pagtupad mo sa kahilingan ko. Nagtulong kami ni Atong na maisagawa yung camping. Walang pagbabago si Atong. Dati siya din ang nagtayo ng 2 tent. Tapos tumulong ako. Kaso yung camping natin kahapon, ayaw niyo akong patulungin. Ayos lang yun. Para madami ka pang lakas para sa buong araw. Kita mo naman, hindi sumikip ang dibdib mo kasi marami ka pang enerhiya. Oo nga. Nangyari na yung 2 hiling mo. Ano ba yung pangatlo? Sana naman hindi mahirap yan ha. Naku, napakadali lang nung pangatlo. Ano ba yun? Mamaya na. Sus Mariusep, pa-suspense pa. Ay basta, mamaya ko nasasabihin. Siya, sige bahala ka. May kailangan ka pa ba? Wala na. Lalabas na muna ako sa kusina ha. Tutulong muna ako kay Namina para sa pag-aayos ng mga ihahanda bukas. Sige, mamaya lalabas ako doon. Naku, wag na. Kaya na namin yun. Magpahinga ka na muna dyan. Tandaan mo, mas madaming pahinga, mas maraming enerhiya. Sige na nga, inutupa ako. Loka-loka. Siya, sige na. Lalabas na muna ako ha. Isang, Ay Atong, nandyan si Mona sa loob. Dito lang ako sa kusina ha. sige, sisilipin ko lang si Mona sa loob. Okay, sige. Mona, Atong, tuloy ka. kamusta ka? Eto, kitang-kita naman. Mabuting mabuti. Salamat naman. Mabuti, pumunta ka. May sasabihin ako sa'yo. Ano yon? Natatandaan mo ba yung sayaw nyo ni Isang dati? Alin doon? Anong alin doon? 1 beses lang naman kayo nagsayaw. Oo nga, bakit ba? Mag-practice ka uli ng sayaw na yon. Ano bang papraktisin doon? Ang mangyayari lang naman hahawak ako sa bewang niya at ang isang kamay ko nakahawak sa kamay niya at ang isang kamay naman niya nakahawak naman sa balikat ko. Tapos ugoy-ugoy lang. Teka, bakit ba? Ay basta. Anong basta? Gusto ko magsayaw uli kayo ni Isang bukas dun sa pasayaw sa plaza. Ha? Ayaw ko? Ano ka ba? Yun na nga lang ang hiling ko sa'yo, ayaw mo pa akong pagbigyan. Pero, Wala nang pero. Basta mag-practice ka na ha. ano sabi ni Isang? Ay hindi pa niya alam. Hindi pa. Di ba kausap mo siya kanina? Oo, pero hindi ko pa sinabi. Gusto ko, ikaw ang mag-imbita sa kanya. Nako, ayoko. Ano bang pinag-uusapan ninyo? Nakakaistorbo ba ako? Ay naku, hindi. May sasabihin lang daw sa'yo si Atong. Ano ba yon? Sabihin mo na. Isang kasi, yayayain sana kitang sumayaw sa plaza bukas ng gabi. Ha? Ay naku, ayoko. Ang tagal ko nang hindi nagsasayaw. Isang, pagbigyan mo na si Atong. Yun na rin kasi yung 3 kahilingan ko Ha? Sige na. Siya, sige. Payag na ako. Yay! Mona! Mona! Sa sobrang saya na naman ni Mona ay nanikip ulit ang dibdib niya. Nagdesisyon kami na itakbo na siya sa ospital. May pinainom na gamot sa kanya kaya umayos ang pakiramdam niya.
Gaya ng sinabi ko ay sinabi ng doktor na nabigla na naman ang sistema ni Mona dahil sa sobrang pagkasaya. Pero Papa Dudut, iba na. Hindi na gaya ng dati at sa pagkakataon na yon ay kitang-kita ang panghihina ni Mona. Obserbasyon ko lang sana yan hanggang sa nakumpirma na tama noong tawagin kami ng doktor para kausapin. Kaharap ng doktor ay ako, si Atong at ang pinsan ni Mona na si Mina. Sinabihan kami na humihina na raw si Mona ng sobra. Maghanda na lang daw kami sa mga susunod na mga pangyayari. Kung maaari daw ay pasayahin na lang namin si Mona habang malakas-lakas pa. Nag-iyakan kami ni Mina, si Atong ay pigil na pigil ang iyak. Pero ang luha niya ay kitang-kita na tuloy-tuloy ang pagdaloy. Bago kami pumasok uli sa kwarto ay pinilit naming ayusin ang aming mga sarili para hindi mahalata ni Mona na nag-iyakan kami sa labas. Papasok pa lamang kami ay nagbiro na kaagad si Mona. Kung bakit daw ang tagal namin sa labas. Pinag-usapan daw ba namin siya? Saka siya tumawa. Pinigil ko na lang siya sa tawa niya at baka manikip na naman ang dibdib niya. Habang sinasaway ko siya ay nangungulit siya na iuwi na namin siya dahil nga sa piyesta kinabukasan. Isang, Mona, naistorbo ba kita? ay hindi. Oy, sige lang, matulog ka lang. Ayos na ako. May gusto ka ba? Tubig. Mamaya na lang. Sabihin mo kung may kailangan ka, ha? Oo. Ano bang nararamdaman mo? Huwag mo akong alalahanin. Mona, Oh, nandito si Atong. Saan ka galing? tumulong ako sa labas. Marami bang bisita? Sapat lang, mga kapitbahay. Gusto mo bang lumabas? Ay, hindi na. Dito na lang ako. O siya, sige. Komportable ka ba sa pwesto mo? Oo. Lalabas na muna ako, ha? Ako din. Sige. Hindi ko na kaya. Lakasan mo ang loob mo. Hindi tayo dapat magpakita ng kahinaan. Basta maging normal pa rin tayo. Huwag tayo magpakita ng lungkot. Oo. Sige na, magbihis ka na. Ako na munang bahala kay Mona. Total, mabilis lang ako makakapagbihis. Ay, sige. Sandali lang ako. Papasok na uli ako sa kwarto ni Mona. Sige. Mona, O Atong, nasaan si Isang? may inasikaso lang. Sayang ano? Bakit? Hindi ko mapapanood yung sayaw nyo ni Isang mamaya. Bakit naman? Sorry ha. Pero medyo hindi ko yata kayang tumayo eh. Huwag mong puwersahin ang sarili mo. Kahit puwersahin ko, hindi ko talaga kaya eh. Sige, mahiga ka na lang dyan at magpahinga. Malay mo mamaya, malakas ka na. Sana nga. Oo naman, lalakas ka ulit. Pero kahit hindi ko mapanood ang sayaw nyo, masaya pa rin ako. Kasi alam kong natupad ang kahilingan ko. Hindi kami papayag na hindi mo mapanood. Kasi para sa'yo nga yung sayaw namin. Kaya magpalakas ka. Sana nga. Kaso, kulang na sa oras eh. Maya-maya lang magsisimula na ang pasayaw sa plaza. Manalig ka. Mapapanood mo kami. Salamat. Nandito na ako. Aba, napakaganda naman ang kaibigan ko. O Atong, nakabihis na ang partner mo. Magbihis ka na din. Oo nga, sandali lang ha. Bagay sa'yo ang suot mo. Salamat, ha? Ano, kaya mo bang magbihis? Ha? Kaya naman. Pero hindi ko kayang lumabas. Ayos lang, basta magbihis ka rin para pareho tayo. Mabilis lang naman maisuot ang bestida eh. O sige. Halika, taalalayan kitang umupo. Yan, dahan-dahan. Yan. Tanggalin natin itong duster mo, ha? Tapos isusuot natin itong damit mo. Pansinin mo,
Pareho tayo, magkaiba lang ang kulay. Oo nga. Parang noong araw. Ayan, aayusin ko lang itong buhok mo ha. Salamat. Handa na ba kayo? Oo, Oy, sige. Basta mag-ingat kayo, ha? O Atong, bakit mo ipinasok yung ponograpo? Papadudot ang akala ni Mona ay magpapaalam kami sa kanya para pumunta sa plaza. Pero plinano namin ni Atong ang lahat. Kung sasayaw kami, dapat yung mapapanood ni Mona. At kung hindi makakapunta si Mona sa plaza ay doon kami magsasayaw sa kwarto niya. Sa harapan niya. Kaya po pinasok ni Atong ang ponograpo para doon patugtugin ang plaka. Nagsayaw kami, Papadudot, at kitang-kita sa mukha ni Mona ang saya at ligaya. Napakatamis ng ngiti niya habang pinapanood kami ni Atong. Nang matapos ang sayaw namin ay masaya naming hinarap si Mona. Pero Papadudot, doon namin nakita na wala na siya. Sobra ang iyak namin ni Atong ng gabing yon. Sa burol ni Mona ay may inabot na sulat sa amin ni Atong ang pinsan niyang si Mina. Bilin daw ni Mona na iabot sa amin kung wala na siya. Hindi din alam ni Atong ang tungkol sa sulat, pero ang laman ng sulat ay may kinalaman kay Atong. Nakasaad doon na matagal na palang may gusto sa akin si Atong. Wala pa noong mga bata pa kami pero pinanghihinaan siya ng loob. Kahit anong pilit sa kanya ni Mona, nakausapin ako tungkol sa nararamdaman niya ay sinasabi ni Atong na sasabihin niya daw sa akin kapag nagkaroon siya ng lakas ng loob. Kaso hindi dumating ang hinihintay niyang pagkakataon na bisitahin ng lakas ng loob hanggang sa makaalis na nga ako papunta sa Amerika. Noong makaalis na ako ay sinabi ni Atong kay Mona na sasabihin na lang niya sa akin kung sakaling bumalik ako ng Pilipinas. Yun nga lang ay mahigit 4 na dekada akong nandun at napauwi na nga lang dahil kay Mona. Papadudot, may gusto rin ako kay Atong noon pero hindi ko na lang pinansin ang nararamdaman ko sa pag-aakalang nagkakagustuhan sila ni Mona. Mali pala ang aking akala dahil matalik na magkaibigan lang din pala ang tinginan ng dalawa. Pag uwi ko dito sa Pilipinas ay nahiya naman daw si Atong na magsalita dahil nailang siya sa tagal nang hindi kami nagkikita ng harapan. Hindi sinabi ni Mona ang lahat sa akin dahil sa pangako niya kay Atong, nahahayaan niya ito na siya ang umamin sa akin ng diretsyo. Sa harap ng bangkay ni Mona ay inamin namin sa kaibigan namin ang pagmamahalan namin. 2 taon na kaming magkarelasyon ngayon, Papadudot, at masaya naman kami kahit na ilang dekada pa ang nasayang na hindi namin naamin sa isa't isa ang nararamdaman namin. Pero babawi kami, yan ang pangako namin kay Mona. Papadudot, nagpapasalamat ako sa inyo at nabigyan mo ng pagkakataon na maibahagi ko ang kwento namin sa Barangay Love Stories. Isang biyaya sa katulad ko ang mapaunlakan ng Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Isang. May mga taong matiisin at kayang hintayin na lamang kung kailan mangyayari ang ninanais. Sa buhay nga nila Isang, Mona at Atong ay ilang dekada ang hinintay para lang masiwalat ang matagal ng dapat na nalaman ng isa't isa. Bagamat maganda ang kinalabasan ay ang tagal pa din nilang hinintay. Huwag mo na sanang hintayin pa na panahon pa ang magsabi kung kailan dapat isiwalat ang tinatago. Pwedeng sabihin na habang maaga pa. Kung ano man ang kalabasan ay mabuti pa rin na nalaman mo kaagad-agad. Paano kung sa tagal mong naghintay ay hindi pala ayon sa ninanais mo ang maging katapusan? Baka mas masakit pa ang maramdaman kaysa sa inalam mo na ng agaran. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papadudot sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tunay na pagmamahal ay walang pinipili. Subalit kung ang ating minahal ay nawala, ito ay hindi dapat pinapalitan. Hindi dapat na tinuturing na kapalit ang bagong mamahalin, sapagkat wala dapat pagkukumpara. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang maging kapalit sa nawalang minamahal ng iba? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Rhoda. Ang aking ikukwento ay nangyari lamang po halos kamakailan lamang. Pero ang istorya ay nagsimula mahigit 2 taon na ang nakakalipas. 28 years old na po ako sa ngayon at isa po akong kasambahay ng isang mabait na amo na si Ate Dolores. May anak po si Ate Dolores, ang pangalan naman po ay si Rick, 20 years old na po siya sa ngayon. Masaya po kami na parang isang pamilya. Kasi hindi din naman po kasambahay ang turing ni Ate Dolores sa akin, kundi parang anak-anakan na rin niya. Nang magkasakit po si Ate Dolores ay doon namin nalaman na may anak pala siya sa una niyang nakarelasyon. May naging anak siya na pinangalanan niyang Ethan. Hindi niya daw ito nakita matapos niyang ipanganak, kung bakit po ay mamaya ko na ikukwento. Bagamat hindi tumigil ng kakahanap si Dolores ay walang nakaalam sa mga kasama niya sa bahay na may anak pala siya at hinahanap niya ito. Alam namin at alam din ni Ate Dolores ang tungkol sa sakit niya at handa na siya sa mga mangyayari. Pero bago daw mangyari yon ay kinausap niya si Rick na magbabaka sakali at subukang hanapin si Ethan. Kaya dahil sa kahilingan ni Ate Dolores ay ginawa ni Rick ang lahat ng magagawa niya para mahanap si Ethan bago man lang malagutan ng hininga si Ate Dolores. Walang ideya si Rick kung papaano niya sisimula ng paghahanap dahil ang tanging hawak niya lamang na pagkakakilanlan ni Ethan ay ang pangalan at apelyido nito at ang pangalan ng tatay nito. Rick, Oh, Rona. Kumusta si Mama? nagpapahinga na. Mabuti naman. Ano bang iniisip mo? Si Ethan. Paano mo pala sisimulan ng paghahanap? Siguro sisimulan ko sa social media. Alam ko na suntok sa buwan pero keso wala naman akong gawin. Doon na muna ako magsisimula. Sigurado may litrato ang mga account. At siguro naman, may makikitang pagkakahawig kay Ate Dolores si Ethan. Kung mahirap, siguro bumasi ka na lang sa lukso ng dugo. Ha? Anong lukso ng dugo? Ay, sorry sa magulang lang ata yun. Pag naramdaman nila na anak nila ang isang bata, Basta, gagawin ko lahat ng paraan para kay Mama. ano daw ba ang sabi ng doktor? Ganun pa rin. Pero kahit na nagbibigay sila ng taning, hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Ipinagpapasa Diyos ko na lang lahat. Kung ano man na maging pasya niya, tatanggapin ko. Pero ang tanging dinadasal ko na lang na sana makita ko si Ethan bago mahuli ang lahat. Para man lang masaya si Mama bago siya umalis. Susubukan ko rin maghanap sa social media. Salamat, Rona. Salamat sa mga ginagawa mo para kay Mama. Ano ka ba? Malaki yung utang na loob ko kay Ate Dolores, no? Kung hindi dahil sa kanya nabaon na kami sa utang. Kinupkup niya na ako, pinapasweldo pa. Kaya unti-unti, nawala na ang mga utang ng pamilya ko. Ganyan talaga si Mama eh. Oo nga, hindi lang naman ako ang tinulungan niya. Madami pa na taga dito sa atin. Kaya nga halos lahat sila kinukumusta si Mama. Tsaka lagi siyang dinadalaw. Kasi nga binabalik lang sa kanya lahat ng kabutihan niya. Uy, tahan na. May iyak na rin ako niyan dahil sa'yo eh. Mahal na mahal ko si Mama. Alam ko.
Basta lagi natin siyang ipagdasal. Hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala siya. Ano ka ba? Lakasan mo nga ang loob mo. Mamaya malaman ni Ate Dolores na ganyan ka. Sasama ang loob nun. Natatakot ako na mawala si Mama, Rona. Shh. Tahan na. Baka madinig ka ni ate. Basta habang nandyan siya, paligayahin natin siya. Nakikita ko na ang magpapaligaya sa kanya ay yung makita niya si Ethan. Kaya kailangan ko talagang mahanap si Ethan. May awa ang Diyos. Punasan mo na nga yung luha mo. Baka mamaya makita ni ate na umiiyak ka. Natutulog na ba siya? Oo. Ano ba nangyari kay Ethan? Bakit ba siya nalayo kay ate? Hindi naman nagkukwento si Mama eh. Sabi ni Tito Ruben, masyado daw masakit kay Mama yung nangyari. Anong sabi ni Kuya Ruben? Yung tatay daw ni Ethan ang unang naging boyfriend ni Mama. Masaya naman daw sila. Pero nung malaman nung lalaki na buntis siya kay Ethan, iniwan na siya. Grabe naman pala yung taong yon. Teka, paano naging konektado yung pag-alis ng lalaki yun sa pagkawala ni Ethan? 1 taon matapos may panganak si Ethan, bumalik daw yung lalaking yun. Humingi ng tawad kay Mama. Binalikan siya? Kumusta yung pagsasama nila? Gaya nung una, maganda sa umpisa. Hanggang sa huli, hindi na naman sila nagkasundo. Bakit? May nalaman kasi si Mama. Kaya pala maraming araw na hindi umuwi yung tatay ni Ethan kasi may iba pala siyang inuuwian. Sobra naman yung taong yun. Ang kwento sa akin, gusto raw malaman ni Mama kung totoo. Kaya sinundan niya yung lalaki minsan. Doon niya napatunayan na totoo yung mga nadinig niya. Pero hindi pa raw nakipaghiwalay si Mama. Binalaan niya lang yung lalaki na kung uulit pa sa mga ganong gawa niya, lalayo daw sila ni Ethan. Nangako naman yung lalaki na hindi na daw uulit. Napakabait naman kasi ni ate. Pero may pinaplano pala yung lalaking yun para sirain si Mama. Ha? Anong ginawa niya? Pasensya ka na, Rona. Hindi ko na siguro maidedetalye. Ayos lang. Pasensya na rin at masyado akong mausisa. Naku, hindi ka naman mausisa. Maganda nga rin na alam mo. Basta nangyari daw, umalis yung lalaki tapos dinala niya si Ethan. Mula nun, hindi na nagkita si Ethan tsaka si Mama. Nakakaawa naman si ate. Ilang taon na ngayon si Ethan? 23? Biruin mo? 23 years niyang hindi nakita? Oo nga eh. Pasensya na. May tanong lang ako. Sige, walang problema. Tanong mo lang. Hindi ba hinanap ni ate si Ethan noon? Hinanap niya. Wala lang makapagturo kung saan ang kinaroroonan nila nung tatay. May nagsabi na pumunta daw sila sa ibang bansa pero may iba rin naman na nagsabi na nandito lang daw sa Pilipinas. Ang sakit naman nun. Nakakaawa si ate. Nagkasakit na hindi pa rin nakikita ang isa pa niyang anak na nawawala. Kaya nga hindi ako titigil. Pipilitin kong hanapin si Ethan. Isang tanong pa ha. Sige lang. Huwag ka sana magalit. Sige, hindi ako magagalit. Ano ba yon? Hindi mo ba naisip noon na hanapin ang kapatid mo? Nito ko lang kasi nalaman lahat kaya ngayon lang ako nagsimula maghanap. Ha? Hindi sinabi ni ate sa'yo tungkol doon? Hindi. Pasensya ka na sa tanong ko ha. Okay lang yun. Pero ang ipinapangako ko talaga, kahit anong mangyari, gagawin ko ang lahat para mahanap si Ethan. Papadudo tinupad ni Rick ang binitawan niyang salita. Hindi siya tumigil sa kakahanap sa lahat ng social media ng anumang impormasyon na mahahanap niya. Nahihirapan siya pero hindi niya sinusukuan yon. Araw-araw naming nakikita na pahina ng pahina si Ate Dolores. Kaya lalo kaming nagdoble kayod sa paghahanap. Lahat din ng nasa probinsya namin ay pinagtanungan namin na baka may malaman silang kamag-anak ng tatay ni Ethan. Pero mailapang impormasyon. Hindi din ako tumigil na tumulong
hindi ko na trabaho ang maghanap kay Ethan pero dahil din sa utang na loob at pagmamahal ko kay Ate Dolores ay tumulong ako, Papa Dudut. Sobrang laki ng utang na loob ko sa pamilya ko. Sa pamilya ni Ate Dolores, binigyan niya ng trabaho sa sakahan niya ang mga magulang ko habang ako naman ay pinag-aral din niya. Hindi niya ako tinanggap na maging kasambahay. Mas tinanggap niya ako bilang anak-anakan. Kaya sobrang gusto kong makatulong sa paghahanap, Papa Dudut. Hanggang sa isang araw ay nagpaalam si Rick na luluwas ng Maynila dahil may nakuha daw siyang impormasyon tungkol kay Ethan. Mabuti na lamang at bakasyon sa eskwelahan, kaya ayos lang na umalis si Rick. Kahit na hindi siya sanay sa Maynila ay nakipagsapalaran nito. Nang umuwi siya kinabukasan ay may dala siyang isang magandang balita, Papa Dudut. Rona, Rick, kumusta ang lakad mo? maupo muna tayo. Napagod ako eh. Ay, sorry. Oh, anong balita? Magandang balita. Ano, nakita mo na si Ethan? Hindi pa. Ha? Ano ang magandang balita? May nahanap akong kamag-anak niya. Pinangako sa akin ng kamag-anak na sasabihin daw niya kay Ethan. Binigay ko nga tong address dito sa bahay. Ganun ba? Oh, bakit parang hindi ka natuwa? Paano? Malay ba natin na ipaparating talaga kay Ethan ang sinabi mo? O kung sabihin man, malay ba natin kung pupunta ang Ethan na yun? Pupunta yun. Paano ka naman nakakasiguro? Dahil sinabi sa akin nung kausap ko na hinahanap din pala ni Ethan si Mama. Talaga? Magandang balita nga yan. Teka, sino ba yung nakausap mo? Asawa ng kapatid ng tatay ni Ethan. Wala na pala yung tatay ni Ethan, ilang taon na rin. Mabuti naman at hinahanap din pala ni Ethan si Ate Dolores. Si Mama nga pala, kumusta? Natutulog uli siya ngayon. Pero ganun pa rin ang lagay niya, wala pa rin pagbabago. Ay, sana maabutan pa ni Ethan si Mama. Wala bang sinabi yung nakausap mo kung kailan niya masasabi? Nag-message agad siya kagabi nung kausap ko siya. Pero ayaw niyang ako mag-message kay Ethan kasi sabi niya hindi raw pinapansin ni Ethan yung message kapag hindi niya kilala yung nagpadala. Sana nga pumunta siya agad. Tao po! Oh, may tao sa labas. Lika Rona, buksan natin yung pinto. Sino yan? Teka, ikaw yung nakasabay ko sa bus kanina. Ako nga. Sa Maynila pa lang nakita na kita. Anong maipaglilingkod namin sa'yo? May hinahanap akong address. Eto oh. Ay, dito yan. Sino bang hinahanap mo? May nagpunta sa tita ko. May binigay na impormasyon tungkol kay Dolores. Ethan? Bakit kilala mo ako? Ako yung nagpunta sa tita mo. Ay, salamat sa Diyos, nandito ka na. Ako nga pala si Rona at siya si Rick ang... Halika Ethan, sasamahan kita. Sandali, dito ba siya nakatira? Pwede ba munang malaman kung anong nangyari sa kanya? Nagkaroon siya ng cancer. Hindi namin alam kung hanggang kailan na lang siya. Ayos ka lang ba? Gusto mo ba ng tubig? Hindi na, salamat. Pwede bang maupo muna? Ay, pasensya na. Maupo ka muna. Sigurado ka bang ayos ka lang? Oo, Mabuti nakapunta ka agad. nung nag-message si tita kagabi, nag-ayos na agad ako ng gamit. Matagal ko na siyang hinahanap. Matagal ka na rin niyang hinahanap. Sigurado ka bang hinahanap niya ako? Oo. Mula nun hindi siya tumigil. Hindi nga namin alam kung sino ang hinahanap niya at kung bakit niya hinahanap. Hanggang sabihin niya na lang nung hindi niya na kaya maghanap dahil nanghihina na siya. Hinahanap niya ako? Bakit di niya ako nahanap? Ang liit-liit lang naman ng Pilipinas. Hinanap ka niya talaga. Kung ano-ano lang kasi ang binigay sa kanyang impormasyon kaya medyo gumulo. May nagsabi pa nga sa kanya na ng ibang bansa raw kayo. Pero kahit ganun, hindi siya tumigil sa paghahanap sa'yo. May nakakatawa ba? Nakakatawa ang kwento niyo.
Halika na Ethan, sasamahan kita sa kanya. Papa Dudut, nagtaka kami ni Rick kung bakit ganon ang sinasabi ni Ethan. Si Rick naman ay ewan kung bakit niya ako pinigilan noong ipapakilala ko siyang kapatid ni Ethan. Pero ang sabi ko sa sarili ko ay hahayaan ko si Rick kung ano ang diskarte niya at hindi ako makikialam dahil personal na usapan na yon, Papa Dudut. May mga hindi sinasagot na tanong si Ethan pero pang nagsasalita siya ay halata mong malaki ang sama ng loob niya kay Ate Dolores. Hindi ko naman siya masisisi pero mas maganda kung magkakausap silang mag-ina para mas maintindihan niya ang mga nangyari. Ang tagal nag-ipon ng lakas ng loob si Ethan para harapin si Ate Dolores. Hindi naman namin siya iniwanan, yon ang tanging naging pagsuporta namin sa nararamdaman niya. Nakakatakot naman talaga ang pakiramdam na hindi mo nakita ang sarili mong ina at malaki ka na saka mo siya makakaharap sa unang pagkakataon. Hanggang sa nagsabi na si Ethan na gusto niyang makausap si Ate Dolores. Pero bago kami makapasok ng bahay ay may biglang humiyaw. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagulat kami sa sigaw ni Manang Ising. Kaya napatakbo kami papasok at naiwan namin si Ethan na sumunod na lamang. Pagpasok namin sa kwarto ni Ate Dolores ay wala na itong buhay. Una, hindi makapaniwala si Rick pero nang mahimasmasan siya na wala nang ang buhay ang mama niya ay bigla itong humagulhol. Saka palang nakapasok sa kwarto si Ethan at nakita niya kung paano tumangi si Rick na takang-taka siya. Kita sa mukha niya na nagtatanong siya kung sino ang taong ito na gano'n na lamang makahagulhol sa bangkay ng nanay niya. Hindi pa kasi alam ni Ethan na kapatid niya si Rick, Papa Dudut, dahil nga sa hindi nagpakilala si Rick noong pagdating ni Ethan. Hindi ko din naman masisisi si Rick, Papa Dudut. Siguro'y ayaw niyang mabigla si Ethan na malaman na may kapatid siya. Ang pinakamasakit, Papa Dudut, ay hindi man lang nakapag-usap ang mag-inang sina Ethan at Ate Dolores. Bago pa man ito malagutan ng hininga. Sobrang nakakalungkot po ang mga pangyayaring yon. Hanggang sa nangyari ang burol at binigyan namin ng sariling kwarto si Ethan para tumigil doon. Lahat kami abala sa pag-aasikaso sa mga nakikiramay habang si Ethan ay laging tahimik. Hindi din siya nagpapakita ng emosyon niya, parang wala lang sa kanya ang mga nangyayari o hindi pa pumapasok sa sistema niya ang mga nangyari, Papa Dudut. Ethan, Bakit? heto, dinalhan kita ng kape. Ayoko. Salamat na lang. Hindi ka pa kumakain. Gusto mo ba ikuha kita ng sopas? Mamaya na. Kakain na lang ako pag gutom ako. Ayos lang ba kung makikipagkwentuhan ako sa'yo? Ikaw ang bahala. Nag-aaral ka pa ba? Graduate na ako. Nung minessage ka, nagtatrabaho ka na pala? Oo. Anong trabaho mo? Gitarista ako ng isang banda. Wow! Minsan kanta ka naman. Gitarista lang ako. Hindi ako kumakanta. Ay, sorry. Akala ko kasi. Anyway, maganda ba ang swelduhan dyan? Sakto lang. Kumusta ka ngayon? Ayos ka lang ba? Oo. Kapag kailangan mo ng kausap, nandito lang kami ni Rick, ha? Salamat. Ikinalulungkot ko ang nangyari. Hindi man lang kayo nagkausap ni Ate Dolores. Sanay na ako. Iniwan niya na ako noon. Tapos ngayong gusto kong malaman ng lahat, iniwan na naman niya ako. Kung alam mo lang kung paano kanya hinanap. Mahal na mahal ka ni Ate Dolores. Mahal? Bakit niya ako iniwan? Ethan, huminahon ka. Kahit bali-baliktarin mo pa ang kwento, doon pa din babalik. Iniwan niya ako.
Anak niya ako. Pero iniwan niya ako. Nagkakamali ka. Mali ang nalalaman mo. Ano bang alam mo? Nandun ka ba nung iwan niya ako? Ethan, hindi ka niya iniwan. Huwag mo na siya pagtakpan. Wala ako sa posisyon para magkwento. Siguro, kailangan niyo rin mag-usap ni Rick. Bakit naman? Siya magsasabi sa iyo ng lahat. Anong diferensya kung sa'yo man manggaling o sa kanya? Mas may karapatan siya magsabi. Teka nga, bakit ba gano'n na lang kayo sa nanay ko? Malaki yung utang na loob ko sa mama mo. Tinulungan niya ang mga magulang ko at pinag-aral niya ako. Mabuti ka pa. Sigurado ako mas higit pa ang gagawin sa'yo ni Ate Dolores kung kapiling ka niya. Kaso nga hindi eh. Kasi nga, iniwan niya ako. Nagkakamali ka nga. Siguro, hayaan mo na lang ang kapatid mo ang magsabi ng lahat. Kapatid? Ha? Sino kapatid? May kapatid ako? Pasensya ka na. Hindi ako ang dapat nagsabi. Nagsabi ng ano? Ano ba sinasabi mo? Wala. Sabihin mo! Huwag niyo akong ginagago dito! Kapatid mo si Rick. Ano? So siya pala ang dahilan. Kaya ako iniwan ng nanay ko. Hindi ganun. Kanina ko pa kayo hinahanap. Nandito pala kayo sa labas. Ang kapal din ng mukha mo! Ha? Ethan, huminahon ka. Mag-usap kayo na maayos. Hindi ako makikipag-usap dito. Magsama-sama kayo! Ethan, sandali! Rona, anong nangyari? Rick, patawarin mo ko. Patawarin? Bakit? Alam ko hindi sa akin dapat nanggaling pero dapat yan ang malaman. Malaman ng ano? Ano bang sinasabi mo? Sinabi ko na sa kanya. Rona, ano ba? Sabihin mo na nga. Gulong-gulo na ako eh. Sinabi ko na ang totoo na magkapatid kayo. Ano? Patawarin mo ko. Masyado niya na kasing sinisira si Ate Dolores kaya sabi ko dapat niyang malaman ang katotohanan sa'yo. Rona naman! Patawarin mo ko. Rona, hindi ako tunay na anak ni Mama. Inampun niya lang ako. Pinapalitan niya lang yung pangalan ko nung maging legal yung pag-aampon niya sa akin. Ano? Nung bata ako, sinabihan ako ni Mama na mula noon, huwag ko raw iisipin na ampon ako. Dapat daw ang isipin ko, siya ang totoong nanay ko. Ipinangako niya sa akin na hindi niya nabubuksan ang tungkol sa pagiging ampon ko. Kaya mula noon, hindi na namin napag-usapan. Ano tong nagawa ko? Patawarin mo ko. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Alam ko naman na nagawa mo lang yun dahil sa pagmamahal mo kay Mama eh. Ate, patawad sa nagawa ko. Mula ng gabing yon ay hindi na pinansin ni Ethan si Rick. Lagi niya itong iniiwasan hanggang sa mailibing si Ate Dolores. Aalis na sana si Ethan pero sinabihan siya ng mga kamag-anak ni Ate Dolores na tumigil muna sa bahay dahil may babasahin daw ang abogado na mga habilin ni Ate Dolores. Kahit ayaw ni Ethan ay may respeto pa din naman siya sa mga kamag-anak niya. Noon pa lang niya na nakikita. Nakipag-usap sa lahat ng nandoon si Ethan maliban kay Rick. Papadudot na gulat din ako sa mga sinabi ni Rick na inampun lang pala siya ni ate. Pero ayoko na pong sa akin na naman manggaling yun. Pag-aksidente ko namang masabi kay Ethan ang lahat. Kaya pinilit kong manahimik at hahayaan na lamang si Rick na magsabi ng lahat kay Ethan, papadudot. Kaya naman pinilit kong manahimik at subukang ipagkatiwala kay Ethan ang lahat. Pero paano mangyayari yun kung hindi siya kinakausap ni Ethan? Siguro'y panahon na lamang ang makapagsasabi. Isang gabi ay umalis si Ethan at wala pa siyang masyadong alam sa lugar namin. Kaya naman sinabihan ko si Rick at ang ginawa naman ni Rick ay sinundan si Ethan. Pero hindi siya nagpakita dahil sigurado naman na iiwasan siya nito. Nagpunta sa isang maliit na bar sa amin si Ethan at mag-isa siyang nag-inom hanggang sa malasing, papadudot. Sa pag-uwi niya ay may nakaalitan siyang mga lasing din na customer. Dahil madami ang nakalaban ay napagtulungan nila si Ethan.
Pero hindi pala siya iniwan ni Rick dahil buong gabi itong nagbantay kay Ethan sa may labas. Tinulungan niya si Ethan dahil sa mas madami ang kalaban ay hindi na rin nakalaban pa si Rick. Sinalag na lamang ang mga suntok ng kaaway at hinarang ang katawan niya para hindi masaktan si Ethan. Matapos silang magtulungan ay iniwan na lamang sila ng mga nakaaway. Saka inakay ni Rick pauwi si Ethan. Sa bahay ay sinalubong ko sila. Saka ko ginamot ang mga pasa ng dalawa. Sinabi ni Rick sa akin na huwag nang sabihin kay Ethan na siya ang nag-uwi sa kanya. Kaya sinang-ayunan ko na lamang ang kahilingan niyang yun, Papa Dudut. Aray! Ay, sorry. Ang sakit. Sorry. Ano bang nangyari? Hindi mo matandaan? Hindi. Naglasing ka kagabi. Naalala ko yun. Ano nangyari sa akin? May mga nakaaway ka. Ha? Sino? Mga dayo. Nakilala na sila. Pwede tayong pumunta sa presinto mamaya para magsampa ng reklamo. Ha? Huwag na. Hayaan na lang natin. Pero sinaktan ka nila. Baka may kasalanan din ako. Hindi ko matandaan dahil nalasing na nga ako. Baka katapusan ako pa pala ang dapat ireklamo. Sigurado ka? Oo. Iwas na lang sa gulo. Iwas sa gulo, ayan na nga. Sinuong mo ang gulo. Mabuti may tumulong sa'yo. Sino? Ha? Hindi nakilala eh. Kung sino man siya, salamat sa kanya. Aray! Ay, sorry. Kailangan nating linisin para hindi ma-impeksyon. Malaki ba ang sugat? Maliit pero malalim ang sugat. Hindi naman siguro to pepeklat. Pero baka hindi na tumubo yung kilay na nadaanan ng sugat. Talaga ba? Huwag ka na kasing makikipag-away. Hindi ko nga matandaan ang nangyari. Umiinom ka rin ba sa Maynila? Oo. Sa bar madalas ang gig namin kaya napapainom. Napapaaway ka ba doon? Hindi pa, kahit kailan. So hindi ka pala away kundi yung mga lokong yon. Kaya ireklamo na natin sa presinto. Wag na nga, hayaan mo na. Tuloy. Rick. Magandang umaga, Rona. Dinalhan ko si Ethan ng almusal. Ethan, para sa ito, para hindi ka na tumayo. Bakit? Nalumpo ba ako? Kaya ko naman magpunta sa kusina eh. Tama lang yan para hindi ka na mahirapang gumalaw. Kung sakaling may kailangan pa, nandun lang ako sa labas ha. Wala na kaming kailangan sa'yo. Sige, lalabas na ako. Isasabay ko na yung mga damit mo para malaban na rin. Baka magmantsa yung mga dugo eh. Kunin ko na. Aray! Huwag mo nga hawakan yung gamit ko. Ethan, ano ka ba? Sinalag ko lang siya, aaray na. Ang arte mo naman. Ethan, tama na. Bakit bang sensitive mo? Ano bang meron sa loob ng damit mo? Uy! Ano yan? Bakit may mga pasa at sugat ka dyan sa katawan mo? Ethan, bakit kailangan mong iangat ang damit ni Rick? Teka sandali. Bakit ka may mga pasa at sugat? Ano to? Ikaw ang gumulpi sa akin kagabi? Ano bang sinasabi mo, Ethan? Ano yan? Nagkataon lang na napaaway ako at napaaway din siya? So ikaw ang nanakit sa akin kagabi? Ethan, nagkakamali ka. Magsisinungaling ka pa. Sira ulo ka pala talaga eh. Hinintay mo talagang malasing ako para makaganti ka sa akin. Ako ba may kasalanan sa'yo? Di ba kayo ng tatay mo ang may kasalanan sa akin? Ethan, tumigil ka na. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Pagtatakpan mo pa yan? Oh, halika ngayon sa presinto. Magrereklamo na ako sa pananakit niyan. Hindi ka niya sinaktan. Huwag na kayong magpalusot. Ibig sabihin magkakonsyaba kayo? Siya yung tumulong sa'yo nung pinagtutulungan ka na. Rona, wag mo na sabihin. Hindi eh. Mali na to. Alam mo ba, Ethan, kung bakit puro sugat at pasasirik? Dahil sinalag niya lahat ng suntok at sipa na dapat para sa'yo. Magpapahinga na ako. Iwan niyo na ako. Napahiya si Ethan sa mga nalaman ng gabing yon. Kaya ng mga sumunod na araw ay hindi na niya inaaway pa si Rick. Pero hindi din niya pinapansin kaya hindi man lang ito nagpasalamat sa pagliligtas sa kanya. Pero sabi nga ni Rick ay mas mabuti na yon kesa naman nakikita niyang laging nagagalit si Ethan.
Ang hindi kinakaya ni Rick ay ang galit ni Ethan sa nanay niya. Wala namang pagkakataon si Rick para sabihin ang buong katotohanan sa pagkakahiwalay ni Ethan sa kanyang ina dahil hindi naman siya kinakausap nito. Isa pa ay kung kakausapin man ni Rick si Ethan ay tiyak na hindi naman ito maniniwala sa kanya si Ethan dahil sarado ang isip nito. Kaya ang mga mismong kamag-anak ni Dolores ang kumausap kay Ethan at sinabi ang katotohanang kinuha siya ng tatay niya nang hindi nalalaman ng nanay niya. Kaya ganoon na lamang ang sakit na nararamdaman ni Ate Dolores nang mawala siya. Wala nang nasabi si Ethan kung hindi ang umiyak at kinabukasan ay nagpasama si Ethan sa akin para dalawin namin ang puntod ni Ate Dolores. Doon na humingi ng tawad si Ethan sa nanay niya na matagal niyang pinag-isipan ng hindi maganda. Natapos na ang kalbaryo. Maliban sa isa pang katotohanan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang pauwi na kami galing sementeryo ay ako naman ang nakiusap kay Ethan na kausapin si Rick dahil may importanteng sasabihin ito sa kanya. Ma-pride si Ethan, Papa Dudut. Ang dami niyang excuses para lamang maiwasang magkausap sila. Sa totoo lang nang malaman niya na hindi naman siya iniwan ng nanay niya, dapat ay mawala na din ang galit niya kay Rick pero hindi. Kaya sa tingin ko ay pride na lamang po ito dahil nahihiya siya sa mga nagawa niya kay Rick. Hinayaan ko na lamang din kasi alam ko at nakikita ko sa mga kilos ni Ethan na nawala na ang sama ng loob niya kay Rick. Kaya ramdam ko din na hindi magtatagal ay magkakaayos na rin ang dalawa. Dumating ang araw na babasahin na ng abogado ang huling habilin ni Ate Dolores. Sa testamento ay sinabi ng abogado na may iniwang halaga si Ate Dolores sa akin para maipatayo ang pangarap kong tindahan. Hindi ko na lamang po sasabihin kung magkano. Ang lahat naman ng ari-arian ni Ate Dolores ay pinangalan niya kay Ethan at kay Rick. Natakot si Rick sa nadinig dahil baka ikagalit na naman ito ni Ethan. Matapos ang pagbasa ay nag-uwian na ang lahat, naiwan kaming tatlo. Lumabas kaagad si Rick para maiwasan si Ethan pero sinundan siya nito, Papa Dudut. Ethan, Pwede bang maupo? oo naman. Ethan, sorry. Sige, mauna ka na. Ikaw nang mauna. Ethan, hindi ko naman hiningi yung mga ibinigay ni Mama eh. Kapag ipinaayos yung mga papel tungkol sa pag-aari ni Mama, hindi ko na lang ipapalagay ang pangalan ko. Ha? Bakit? Para sa'yo lang naman talaga dapat lahat ng mga naipundar ni Mama. Ano bang sinasabi mo? May karapatan ka din doon. Kung ako ang tatanungin, wala akong karapatan sa kahit na ano. Ha? Bakit mo naman sinasabi yan? Teka, mabuti pa magsimula muna tayo sa simula. Una, patawarin mo ako sa mga nasabi ko sa'yo at salamat sa lahat ng mga nagawa mo sa akin. Wala na yun. Kalimutan mo na yun. Hindi biro magpagulpi para lang sa taong umaaway sa'yo. Napaka-selfish ko. Sorry talaga. Kaya nga sabi ko kalimutan mo na. Wala na sa akin lahat yun. Pinapatawad mo na rin ba ako? Oo, pinapatawad na kita. Ako rin, sana patawarin mo. Oh, saan naman? Sa lahat ng mga maling nagawa ko sa'yo. Wala kang nagawang mali. Ako lahat ang may gawa ng mali. Kaya okay na tayo ha? Oo, okay na tayo. Good. So kalimutan mo na yung sinasabi mo na hindi mo ipapasama ang pangalan mo sa paglilipat ng mga titulo. Pero Ethan, desidido talaga ako na hindi ipasama ang pangalan ko. Para sa'yo talaga lahat ng pag-aari ni Mama. Hoy, ano bang sinasabi mo? Ethan,
Hindi mo ako tunay na kapatid. Inampon lang ako. Kinupkup ako ni Mama nung 8 taong gulang pa lang ako. Ulila na ako noon. Sa palengke ako nakatira. Doon ako natutulog. Ang ikinabubuhay ko yung ibinabayad sa akin sa pagbubuhat. Naawa sa akin si Mama kasi nakita niya na pinag-aaral ko sarili ko. Libre lang naman yung pinapasukan kong eskwelahan noon, pero yung pang-araw-araw ko tsaka yung mga pambayad sa kailangan sa eskwelahan, kinukuha ko sa kinikita ko. Inampon ako ng legal ni Mama at pinagamit ang apelido niya. Tapos pinapangako niya ako na kahit kailan, wag ko raw isipin na inampon niya lang ako. Siguro nangungulila si Mama noon dahil sa pagkawala mo. Pero ngayon nandito ka na, tama lang na para sa'yo lahat ng pinaghirapan niya. Mama ko, patawarin mo ko. Hindi na nag-asawa si Mama mula nung mawala ka. Kaya hindi niya ako anak sa ibang lalaki. Kung kailangan mo tong buong bahay, pwede akong umalis, sabihan mo lang ako. Pero habang nandito ako, tutulong ako kung ano man ang may tutulong ko. Buong buhay kong tatanawin na utang na loob ang ginawa sa akin ni Mama. Hindi. Anong hindi? Hindi ka aalis dito. At hindi mo ipapatanggal ang pangalan mo sa mga titulo. Iniwan sa atin ni Mama ang lugar na to at ang mga iba pang ari-arian niya. Sa atin. Sa ating dalawa. Kaya yun na yun. Pero Ethan… Please, kung ayaw mo akong makasama, tanggapin mo na lang para kay Mama. Hindi naman sa ayaw kitang makasama, pero kasi… Kaya wala na tayong pag-uusapan tungkol dyan. Oh, ngumiti ka naman. Oh, heto. Nagdala ako ng juice. Malapit na maluto ang tanghalian. Salamat, Rona. Kumusta? Kumusta sino? Kayo. Kanina ko pa kayo tinitingnan na nag-uusap. Napakaseryoso niyo eh. Hindi naman seryoso yung pinag-uusapan namin. Nako, ayan na naman siya oh. Naglilihim na naman. Si Rona yan. Pwede mong sabihin ang totoo. Oo nga, pero kahit hindi mo naman sabihin, malalaman ko pa rin naman yan. Alam mo naman na yun. Manghuhula na ako ngayon? Yung kung sino ako sa buhay ni Mama. Yun ba? Oo, alam ko na yan. Pero hindi ko sinabi kay Ethan yon ha? Oo, alam ko. Magaling maglihim tong si Rona eh. Nako, hindi rin. Madalas nadudulas yan eh. Sobra ka naman sa akin. Biro lang. Nako! Rona, close na tayo, di ba? Kaya sabihin mo na din ang ibang lihim nito ni Rick. Ha? Wala na akong ibang nililihim. Eh bakit parang nagulat ka sa tanong ko? Hindi naman ako nagulat. Sige na nga. Biro lang naman yun eh. Pero tandaan mo to, Rick. Babawi ako sa mga mali ko sa'yo dati. Teka lang, bakit sa kanya lang? May mali ka din naman sa akin dati ah. Papa Dudut, masaya ako at naging maayos ang lahat kina Rick at Ethan. Sigurado din ako na noong araw na yon ay nakangiti si Ate Dolores sa amin. Pero hindi ko alam kung nagbibiro nga si Ethan o nahalata niya talaga na nabigla si Rick nang sabihin sabihan ako ni Ethan na sabihin ko daw ang ibang lihim ni Rick. Papa Dudut, may isang lihim si Rick na sa 2 tao niya lamang sinabi. Isa na nga po ako at ang mama niya. Alam niya naman na hindi ko sasabihin kahit kanino yon, pero siguro'y dahil nga sa ayaw ni Rick na malaman ng kahit na sino yon, ay talaga naman na kinabahan siya nang sabihin ni Ethan yon. Naging totoo naman si Ethan sa pinangako niya at naging sobrang malapit sila ni Rick sa isa't isa. At lahat ng tulong at suportang mabibigay niya kay Rick ay ginawa niya. Halos hindi na po sila naghihiwalay. Pero kahit na ganoon ay parang balisa pa rin si Rick sa bawat nangyayaring pagbabago sa aming lahat sa bahay. Ganun pa man, Papa Dudut, ay pinipilit ni Rick na maging parang dati pa din ang lahat. Kaya walang nagbago sa aming dalawa. Ganon pa din kaming maglambingan. Dahil na din sa iyon sa tagal na naming magkasama sa bahay ay talaga namang para na din kaming magkapatid. Hanggang isang araw ay nahulog ako sa tinutuntungan kong silya. To the rescue kaagad si Rick. Agad siyang tumakbo at tinulungan ako.
Hindi ko kinayang maglakad kaya kinailangan akong buhatin ni Rick para ipasok sa bahay. Habang buhat niya ako ay umiral na naman ang pagiging palabiro ko at sinabi na para kong bagong kasal na binubuhat ako ng groom. Natawa naman si Rick at hindi pa doon natapos ang biro ko, saka pa ako humalik sa pisngi ni Rick kaya mas nagtawanan kami. Sakto palang nakita kami ni Ethan at babatiin ko sana siya pero parang sumama ang itsura niya at umalis ng bahay. Nagtaka kami ni Rick sa inasal ni Ethan. Ano kayang problema niya at ganon siya. Pagkababa sa akin ni Rick sa kwarto niya ay sinabihan ko siyang kausapin si Ethan dahil parang may problema ito. Agad namang sinundan ni Rick si Ethan pero hindi na niya ito nakita sa labas. Naghintay kami sa kanya pero gabi na ay hindi pa ito umuwi kaya nagpa siya si Rick na hanapin na si Ethan. May hinala na si Rick kung saan nandun si Ethan at nang dumating siya sa lugar ay tama nga ang hinala niya. Nandun na naman si Ethan sa bar kung saan ay nakursunodahan siya at lasing na naman ito ng pagkakataong yon, Papa Dudut. Tara na, Ethan. Sandali. Umiinom pa ako eh. Halika na, lasing ka na eh. Bakit ka ba nakikialam? Sino ka ba? Oh, nakita mo na yan? Pati ako hindi mo na makilala. Sino ka nga? Si Rick to. Ha? Bakit ka nandito? Halika na dun sa bahay, dun tayo mag-usap. Kain na kita. Oh, pumayo ka na. Ayan. Umiinom pa ako. Wala nang paglalagyan ng alak, puno ka na. Hindi pa ako nagbabayad. Binayaran ko na. Sigurado ka? Makakalabas ba naman tayo ng bar kung hindi ka pa bayad? Bakit mo binayaran? Siyempre, para makaalis na tayo. May pera naman ako eh. Alam ko naman na may pera ka. Sandali. Babayaran kita. Wag na, ano ka ba? Hindi. Ako lang uminom eh. Kung uminom ka din, ayos lang na ikaw ang magbayad. Wala namang kaso yun eh. Anong wala? Meron. O siya, meron na akong meron. Kaya magbabayad ako. Sandali. Dudukot ako ng pera. Sa bahay ka na magbayad. Teka nga sandali, umawa ka sa akin, baka matumba ka. Maghintay tayo dito ng tricycle. Uupo ako. Saan ka uupo? Dito. Madumi dito sa kalye. Teka nga. Ayun, may upuan dun. Doon tayo umupo. Halika. O dahan-dahan ha. O ayan. Upo ka dyan. Nahihilo ako. Natural, may hilo ka. Lasing na lasing ka eh. Huwag kang ang ano dyan. Nakainom lang ako. Talagang dito mo pa naisipan uminom ha. Kung saan muntik kang patayin sa bugbog ng mga dayo dati. Eh saan ako iinom? Wala nang ibang bar dito kundi yun. Sana sa bahay ka na lang uminom. Wag na. Bakit wag? Wala naman nagsabi na bawal uminom sa bahay ha. Tsaka bahay mo na yun, kaya karapatan mong gawin ang gusto mo. Bahay natin yun. O sige na, bahay na natin kung bahay natin. O yun na nga yung ibig ko sabihin. Bahay natin, kaya may karapatan ka. Wala naman ako sinasabi na hindi ka pwedeng uminom dun. Tsaka bakit ka na naman ba naglasing ng ganyan? Naiinis ako. Saan ka naiinis? Basta. Dahil lang naiinis ka, maglalasing ka na? Ethan, hindi mo pwedeng soluhin yung problema mo. Kaya nga kami nandito eh. Pwede mo kaming sabihan. Dapat lagi tayo nandito para sa isa't isa. Ayoko uminom dun kasi ayokong makakita ng nagaharutan. Tungkol ba to sa nakita mong buwat-buwat ko si Rona? Nahulog siya eh. Masakit yung paa niya kaya binuhat ko. Binuhat? Tapos may halikan pa. Ikaw naman hindi ka pa nasanay kay Rona. Alam mo naman pala biro yun. Wow, hanip naman sa biruan. Tsaka wala namang ibig sabihin sa amin ni Rona yung paghalik niya. Ganun lang kami kahit noon pa. Nakakatawa naman yung sinasabi mo. Anong nakakatawa dun? Eh yun naman talaga ang totoo. O edi mabuti sa inyo. Ituloy nyo lang yung lambingan nyo. Huwag nyo na lang ipakita sa akin. Ay, ano bang nangyayari? Manhid ka ba? Sandali, nagsiselos ka ba? Oo!
Walang namamagitan sa amin ni Rona, kaya kung gusto mo siya, kausapin mo siya. Manhid ka nga. Ano? Paano ako naging manhid? Hindi kita maintindihan. Ikaw ang mahal ko. Papa Dudut, hindi inilihim ni Rick sa akin ang mga nangyari ng gabing yon. Ikinuwento niya na may napakahabang katahimikan ang nangyari nang sabihin ni Ethan ang salitang si Rick ang mahal niya. Hindi daw niya malaman kung paano siya mag-react sa mga sinabi ni Ethan, pero si Ethan na rin daw ang bumasag sa katahimikan. Sinabi daw nito na noon pa ay iba na ang nararamdaman niya kay Rick. Mula nung una siyang makita sa bus sa Maynila pa lamang, hindi niya daw inisip na mali yun dahil nga sa hindi naman daw sila totoong magkapatid. Papadudot lasing si Ethan pero parang nung oras na yun daw, ang tanging epekto sa kanya ng alak ay ang maging malakas ang kanyang loob para sabihin ang lahat ng laman ng dibdib niya. Tinanong daw ni Ethan si Rick ng diretsyo, Papadudot, kung tinatanggap daw ba ni Rick ang mga sinasabi niya. Pero sinabi daw ni Rick na hindi. Kitang-kita daw na nalungkot ng sobra si Ethan matapos ang sagot ni Rick ay hindi na daw muli pang nagsalita si Ethan at ganoon din naman daw si Rick. Naiuwi ni Rick ng maayos sa bahay si Ethan at kinaumagahan ay nagulat si Rick nang gisingin ko siya at sinabing umalis si Ethan at sinabing babalik daw ito ng Maynila. Tinanong ko si Rick kung anong nangyari at sa kanya ikinuwento sa akin ng lahat na hindi niya daw tinanggap ang pagtatapat ni Ethan dahil iniisip niya ang mama niya. Papadudot, kailangan kong maging diretso kay Rick ng mga oras na yon dahil baka mahuli ang lahat. Sinabi ko na hindi naman siguro magagalit ang mama niya kung ano man ang maging desisyon niya. Dahil kilala naman niya ang mama niya na sosuportahan siya kahit saan siya sa kahit ano basta alam niyang wala siyang masasaktan at ikakaligaya niya. Nahimasmasan si Rick sa mga sinabi ko kaya walang pasabi ay tumakbo ito at alam ko ang iniisip ni Rick kaya humabol din ako papuntang istasyon ng bus. Salamat na lamang at hindi pa nakakaalis si Ethan, agad tumakbo si Rick papunta kay Ethan at niyakap niya ito. Walang nangyaring pag-uusap, Papadudot. Ay nagkaintindihan ang dalawa dahil sa mahigpit na yakap na yon. Sa ngayon ay masaya kaming namumuhay sa probinsya, magkasama pa din kaming tatlo. Iyahabol ko lang po, Papadudot, total nilabas na ni Rick ang totoo ay pwede ko nang ikwento na yun ang lihim na ipinagkatiwala niya sa amin ng mama niya. Nang dumalaw kami sa puntod ni Ate Dolores ay nagpasalamat sina Rick at Ethan sa mama nila dahil siya ang dahilan at naghatid sa kanilang dalawa para sila magkatagpo. Siyempre pinagpasalamat din nila kay Ate Dolores na nakilala din nila ako, ang common best friend ng dalawa. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento, pati na rin po sa inyong mga tagapakinig, Papadudot. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rona. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 for